Eto na mga lods, dahil sa mainit na pinag-uusapan ngayon, ang malalaking laban, katulad ng kay The Monster Naoya Inoue kontra Stephen Fulton, na dalawang belt ang nakataya sa Mayo 7, at ang labanan ng dalawang sikat at mahuhusay na knockout artist na sina Gervonta Tank Davis kontra Ryan King Ray Garcia ngayong Abril 22 na, ay tila hindi na napansin mga lods itong sumikat din dati na si Teofimo Lopez nakasama sa tinaguriang 4 Kings ng lightweight. Yun nga mga lods, balitang mapapalaban din sa isang malaking laban itong si Teofimo Lopez kontra kay undefeated at current undisputed super lightweight champion Josh Taylor. Magaganap ang kanilang laban mga lods sa June 10. Samantala mga lods, eto isa ring breaking news. Kinumpirma na ni Vasily Lomachenko na lalabanan niya si current undisputed lightweight champion Devin Haney sa Las Vegas ngayong Mayo 20. Is it gonna happen? I hope it's in May 20, like it was announced. So it's signed or not yet? Not yet, but working on the small details. Confident though that it does happen? I think so. Gusto natin na manalo si Lomachenko dito mga lods, kasi ayaw natin ang estilo ni Devin Haney na boring panoorin, estilong Mayweather, hit and run mga lods. Samantala mga lods, sinabi ni Stephen Fulton na kaya naengganyo siyang labanan si Naoya Inoue dahil maraming fans daw ang nagsasabi noon na naduduwag siya kay Inoue. At dagdag pa daw mga lods na gustong gusto rin daw niyang i-challenge ang sarili niya kaya tinanggap niyang laban kay Inoue. Cortesy ng boxing scene mga lods, tingin daw ni Fulton na taglay niya ang estilo para talunin si Inoue at sino man na mga boksingero. Tinalo ni Fulton mga lods sa huling laban niya ang mahirap na estilo ng volume puncher at master sa dikitan na si Brandon Figueroa. Itong si Figueroa mga lods ang tumalo sa ating pambato na si Mark Magsayo nito lang nakarang linggo via unanimous decision. Nag-tweet itong si Fulton mga lods, hindi na raw siya makapaghintay sa kanyang pagbabalik sa ibabaw ng lona. Samantala mga lods, kinumpirma na ang venue ng highly anticipated showdown sa pagitan ni Gervonta Tank Davis at Ryan King Ray Garcia. Ang venue daw mga lods ay sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, USA. Ito naman mga lods, sa mga gustong tumalpak pero nag-aalangan dahil baka maloko lang, nasa comment ang link ng legit na talpakan mga lods. Gamit lang ang GCash, pwede ka nang magpasok ng pera. 100 pesos lang mga lods, pwede mo nang itaya. Mabilis din mag-withdraw, gamit din ang GCash mga lods. Gamitin ang promo code na Gusapino para makakuha ka ng bonus sa unang deposito mo. NBA, PBA, boxing meron dito mga lods. Tumaya nga ako kay Magsayo mga lods ng 100 pesos. 334 pesos sana ang panalo. Kaso natalo tayo mga lods. Maliit lang na pusta mga lods, pangkatuwaan lang. Samantala mga lods, courtesy ng Cuadro Alas, It's My Boy YouTube channel. Sa uploaded video nila mga lods, na may pamagat, nagugulong talagang ulo mo kung hindi ka mabilis umilag. Mahina ba galaw ko? Bilisan mo lang umilag ha. Ang lupit ng pamagat mga lods, pinapayuhan na ni Cuadro Alas ang kanyang mga kalaban sa second week ng Mayo na isang undefeated fighter at isang world rated fighter na mas mataas pang ranking sa kanya. Payo ni Cuadro Alas mga lods, dapat tutunan na ng kanyang mga kalaban na umilag ng mabilis dahil kung hindi, gugulong ang ulo nito pag tinamaan ng malakas na suntok niya. Sa video mga lods, nasaktan ang palad ni Kuya Lods Jason sa ipinatama na right straight sa kanya ng kanyang kapatid na si Cuadro Alas. Sumigaw pa sa sakit si Kuya Lods. Sumabog din ang gloves na gamit ni Angas ng Pinas mga lods kahit matibay ito dahil winning gloves ang brand. Sa lakas ni Cuadro Alas ay wasak ito. Nag shout out si Cuadro Alas sa winning gloves mga lods at nirequest na padalhan siya ng kanyang sponsor na winning gloves ng bagong gloves mga lods. Minadali pa niya ang kanyang sponsor mga lods. Ngayong week na daw
kailangan ipadala na nila kasi kasagsagan na ng kanyang ensayo. Nabasag na naman yung gamit natin. So padala nyo na ngayon na week. Nauna. Maalala mga Lods na isa sa dahilan kung bakit ang mga Japanese promoters ang pinili na Quadralas at hindi si Bob Arum ng Top Rank Promotion bilang promoter niya ay dahil nakalakip sa kontrata o package deal sa kontrata ay ang pag-endorso niya ng dalawang malalaking produkto sa Japan. Ito ang Mizuno at Winning Gloves mga Lods.